Hello mga kabsat, welcome back to my channel. Balikan guys, ngayon pupunta namin yung baboy. Titignan namin yung nabili nating baboy kung malaki na sila. Malapit na kasi silang mawalay dun sa inahin nila guys. Ay kukunin na natin yun. Bali titignan lang natin. So yun guys, pupunta na kami. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, pa-subscribe naman dyan. Tapos huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Yan guys, magta-tricycle kami ulit. Kasama ko yung anak ko tapos si misis ko. Nagagayak na siya. Yung baboy tayo. Saan guys, titignan na namin yung baboy. Nataniman ang useng. Sino tao tangay? Mapayin tayo. Kita nila lang yung baboy ta. Ano tayo? Nagtigsapay sa radyo. Saan guys dito? Tignan natin yung piggy. Dito natin kukunin yung baboy na pan guys. Aalagaan natin. Ayun umalaki. Sa taas pa. Sa taas. Baba ka karod ah. Sa taas. Ito pala. Ito ang laki. Ito. Puro ubot ang amin kaya. Saan nga labang nga? Pasok ako. Ito yung nanay nila guys. Dito kami pipili. Bali dalawang kukunin natin dito siguro. Nay, Papa, may balik sila. Ay tatlo ba? Lalaki na. Pagkapawasok dyan lahat. Gusto lang tapuraw mo yan. Sa taas meron din. Tapos tingnan na. Papalang kitang bait dito. Sa taas din meron. Papa, Iwan ka na nga dito. Tignan natin meron pa doon sa taas guys. Mas malalaki yung mga nandoon. Pero hindi na yata nila ibebenta tong mga to kasi malalaki na sila. Dati kasi guys, balak namin dito sana mamili. Kaso parang kuwan pa nila, hindi pa na nila madesisyonan no. Kasi malalaki na sila. May kuwan. Ay, malalaki na sila, hindi na pa. malalaki na sila. Hindi na nila bebenta to. Dito ay malalaki din na. Ayun, malalaki sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Papa, kinuha lang yung tao 7 natin dito. 7 guys, tapos 4 dito. Bale 11 lahat ang lalaki. Puro kan guys, pare-para sila ng kulay. Pero doon tayo sa baba kukuha ng kuan ng papakain ng ano ba yun? Halagaan natin. Tapos silang kumain. Ay, tara na. So yun guys, walang tao, wala yung may-ari, may pinuntahan daw. Tanungin sana namin kung kailan kaya pwedeng kunin. Ang ganda nitong kulungan nila dito guys kasi malayo sa medyo taas ng kalsada dito. May pababa ka dito. Tapos presko pa dito guys. Daming mga suha. Tanim nila. Oh. Malalaking suha. Tapos, malamig pa dito. Tapos ang daming kahoy. So yun guys, pagkatapos pala namin dito pupunta kami ng Sulanon sa bayan, mamamelengke kami.
Malaki yung nandun. Ang maganda rin din, no? Maganda suso, no? Kaya diigit. Bago panginahin na dyan. Panginahin. Dito ang mga natin. Sa bagam na niya ito ipagpakanda. No, ipagpakanda ito nagpapailaan. Tapos mo aji restart lang or kuwan. Halos ko na ni. Grower na. So guys, punta kami ng bayan na mamaliki kami. Tapos kukunin namin sila nanay. Kasi magwabakasyon sila doon sa amin sa bahay. Kasi wala namang pasok yung mga estudyante doon. Ito aja ba? Kita Dan. Bayan. Okay. So yun guys, nandito na kami ng baby ko dito sa tricycle. Hinatid namin tong mga binili namin. Diyan na. Ito, gulay guys, gulay. Talong. Sandali pakita natin. Talong. Ayan guys. Yung mga simisis ko guys, nagpan pa lang sila. Papalengke pa lang sila. Mga gulay guys, ang binibili namin. Pang-stock namin sa bahay. Kasi ito pa, puro pabuhat pa ito. Puro buhat-buhat na lang ito. Ayaw niya bumaba guys. Buhat-buhat ko lang siya. Kaya bumalik na kami dito sa may tricycle. So yun guys, nakauwi na kami. Nandito kami sa kulungan ng kambing. Ay, baboy. Bali natuyo na siya guys. Ay, yung kulungan ng baboy natin dun. Ito yung pagkukulungan natin ng baboy.
Okay na siya guys, pwede na siyang lipatan ng biik. Papapunta ka nga dito. Hindi na ako. Oh, okay na. Hapon na guys, palikon na. 5:30 na ng hapon. Bali, medyo madilim na dito. Dito nga pala guys sa likod ay nagagawa sila ng kulungan ng kambing. Ayun ang kambing.